Gusto mo ng real talk? Hahay, ito na naman tayo. Away na po, diyaw-yaw. Real talk, ha? Hindi ka ba nalalato? Na lagi na lang tayong kanunay ganito, nga ane? Pagod na akong intindihin ka! Pagid na rin ako! Akala mo ba ikaw lang yung napapagid? Napapagid din ako. Napapagid ako sa pagbabantay mo, sa pag-arte-arte mo dyan, at sa pagiging demanding mo! Kahit nagtatabako lang ng likin, masusuko ka? Para yung sa'yo! Para sa future mo, sa future nating dalawa! O baka naman ako lang yung nag-iisip na tayong dalawa sa future. Future sa mong mata? Alam mo naman na nagtatabako lang ako ng likin, bakit ka masusuko nung magtatabako lang ako ng likin, ha? Alam mo, tambal lang yan sa kalaay kasi talagsa ka lang uli sa balay. Ngayon lang nga tayo nag-usapay yung balik kasi talagsa ka lang uli. O baka naman ako lang yung nag-iisip na tayong dalawa sa future. Ay rin, may sarili rin akong kinabuhi. May magugusto akong bubuhatin, hindi ko mabuhat dahil hindi ka masugot. Tinutuka mo ako! Sana pala sinabi mo! Para hindi na tayo umabot sa ganito! Hindi ko sinusulti sa'yo kasi alam ko magiging reaksyon mo. Ay rin, hindi ko ba talaga sa'yo nasusulti o hindi mo lang ako sinasabot? Kaya, mauna to guys. Nakalimot ko sa kuhan guys. Mauna to.